Yo mga ka-techno, ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at review natin itong bagong phone ni Xiaomi na Redmi K50 Gaming Mercedes AMG Petronas Edition na naka-Snapdragon 8 Gen 1 processor, OLED yung display at naka 120Hz refresh rate, tapos meron tong trigger button. Pag-usapan natin yung ibang features nito mamaya, pati yung performance sa gaming, build quality at camera. Mabibilib kayo sa box nito dahil sobrang unique. Pagbukas mo, biglang aangat yung K50 para madali mo siyang makuha. Tapos may compartment sa ilalim ng phone. Nakalagay doon yung 120 watts na GAN charger at Type-C to Type-C cable. Yun nga lang, medyo madamit yung charger nito. Hindi siya USB to Type-C cable. Dedicated lang talaga to sa phone na to para ma-accumulate mo yung 120 watts na fast charging na magiging 100% sa 19 minutes lang. Advertise nila 17 minutes lang full charge ka na. Pero dun sa real-time charging ko, ang nakuha ko is 19 minutes. At mabilis pa rin syempre. At napansin ko dito, medyo may kabigatan pala yung GAN charger nito. Parang nasa 80 grams o 100 grams. Pero syempre mag-init yung phone mo sa mga gantong charger, which is given naman. Sa box pa rin, meron tayong SIM ejector pin, free jelly case, at manipis na Chinese manual. So kapag binili nyo yung phone na to, syempre mag-invest tayo ng magandang case. Medyo manipis kasi yung free jelly case para sa ganitong phone. Pag-usapan naman natin yung design. Sa back panel, glass yung ginamit na materials dito. Pero di ko ma-confirm kung anong klaseng protection to. May silver color to, bandang taas, then pababa, nag-fade siya papuntang dark color. Or may pagka-carbon fiber yung design. Pero mas mapapansin natin dyan, yung carbon fiber design sa may magkabilang gilid ng phone. Tapos may mint green color accent sa may gilid. At merong dalawang line dyan na may pagka-mirror finish. Sa bandang camera may nakasulat dyan na FreeSync at SPDS. Over sa dating K40, oval at rounded yung corner nun. At last yung thunder icon design para sa flash ng camera. Overall, maangas talaga yung design nito, pang gaming yung itsura. Nawala lang dito siguro yung nakasulat na fighting sa may gitna ng back panel. Pero ang malaking improvement na nakita ko dito, yung frame is flat na yung design nito. Sobrang komportabling hawakan sa kamay. Pati yung dalawang speaker, kakaiba din yung design. Ang makikita natin sa top, yung infrared sensor, microphone at speaker. Sa side naman yung power button, dyan din yung fingerprint sensor natin at dalawang magnetic trigger button. Pag pinush mo yung magkabilang side para lumabas yung mga trigger button natin, then lalabas yung game space o game turbo sa screen. Sa kabilang side naman yung microphone, volume rocker at dual SIM card tray. Yun nga lang, wala tayong expandable storage dito. Pero ang hawak kong variant ngayon is 12256. Sobrang sapat na para sa gaming at sa mga malaking files tulad ng movies, games, videos at photos. Sa bottom naman yung Type-C port, microphone, speaker at may nakalagay dyan, Sound by JBL. Kung tatanungin nyo ako about sa sounds, malakas at maganda yung sounds nito. Although nagkukulangan ako ng konting bass pagdating sa speaker. Pero masarap pa rin pakinggan yung speaker nito. Balance yung magkabilang speaker. Masarap sa music pati sa gaming. Kaso hindi ko masyadong mapapansin yung pagka-tune ng JBL dito over sa ibang phone na malakas din yung speaker. Dahil kung sana may headphone jack tayo dito, siguro maramdaman ko yung pinagkaiba nila. Sa kasamang palad, wala tayong audio jack sa K50 Gaming Edition. Sana sa mga flagship phone o flagship level na phone, may ibalik nila sana yung mga audio jack. Kung nag-enjoy kayo sa video natin, paki-like, comment at subscribe para updated kayo sa gagawin kong project na kung sakali lumaki yung channel ko, gusto kong mamigay ng gamit na na-review natin dito. Lalo na sa mga nag-online classes. Pero kung may face-to-face naman, try nating mamigay ng mga gamit pang eskwela. Pati baon na rin siguro hanggat kaya ko. Pero doon naman tayo papunta. Isang pindot mo lang sa subscribe button, mabilis tayo makakarating doon. At maasamahan nyo ako sa hangarin ng channel na to. Pati ikaw, malay mo, matulungan din kita. Kaya subscribe ka na. Well, anyway, sa display meron tayong 6.67 OLED display with 120Hz refresh rate. Ang protection nito sa display, meron tayong Corning Gorilla Glass Victus na isa sa mga matibay na glass sa market. Maganda talaga yung OLED display. Sobrang deep ng black nito over sa AMOLED display. Pero real-time usage, hindi ko masyadong makita yung difference nila. Pero magkaiba talaga yung OLED sa AMOLED. Halos hindi ko napapansin yung difference pagdating sa kulay. Pero satisfied naman ako sa nakikita ko. Masarap pa rin manood sa YouTube at movies sa Netflix. Isa sa mga nagustuhan ko sa phone na to, balance yung bezel nito sa top at chin. Usually yung mga phone, mas makapal yung bezel sa may part ng chin. Dito, balance yung bezel. Bihira lang ako makakita ng balance na screen sa isang phone. Mabilis mag-scroll at sobrang responsive ng phone dahil sa 120Hz refresh rate na sobrang smooth sa phone na to. At sobrang smooth ng haptic nito. Sobrang accurate at banayad. Ito yung vibration ng phone mo pag nag-type ka. Or kapag pumupunta ka sa ibang apps, ramdam mo yung smoothness ng vibration nito. Para may idea kayo kung anong sinasabi ko, isipin nyo nakaupo kayo sa isang ordinaryong motor. Pag bumomba, parang nilalagari yung pit mo.
At isipin mo naman, nakaupo ko sa isang mamahaling big bike. Smooth yung pagbomba. Parang ganun. At meron pang ibang pictures to. Sobrang nagpapasmooth sa mga bidyong pinapanood natin. Actually, apat yung enhancement picture nito. Parang sobrang overkill na. Doon pa lang sa Mensi pictures, kapag naka-activate na yun, yung 480p mo na 30fps, nagiging 60fps. Tapos dinagdagan pa nila ng image enhancement, HDR at super resolution. Dito pa lang panalo na. Then sa camera module, may LED light tayo dito sa bandang camera. If ever na may message ka o nag-charge ka, iilaw yan. Parang dagdag angas sa phone na to. Kung gusto mo naman patayin, pwede naman. Pero ramdam ko hindi malaking kawalan sa baterya to kahit naka-on. Kaya okay lang to para sa mga notifications natin. Well, wala pa tayong global version dito. China ROM pa lang at madali lang naman mag-install ng Google Play dito. Punta ka sa Get Apps, try mong ilagay yung Google Play at install mo lang. Okay na agad yun. Pwede mong ilagay yung Gmail mo at mag-download ka ng mga apps na gusto mo. Pero ang pinakamalaking highlight sa phone na to, yung chipset na Snapdragon 8 Gen 1. At ang nakuha kong score dito sa Antutu is 900k. Sobrang taas niyan. Sa iba, nakakakuha sila ng mataas pa dyan. Pero satisfied naman ako sa nakuha ko. Well, kung tatanungin nyo ako kung paano mag-perform to, kayang-kaya nyo yung Genshin Impact sa settings at 60fps. Kung gusto nyo makita yung pagka-smooth nito, at kung supported naman yung phone nyo sa 60fps na video, iset nyo sa 1080p at 60fps para makita nyo kung gaano ka-smooth to sa Genshin Impact. Ang requirements nito pagdating sa graphics is mataas talaga. Sobrang satisfied ako sa high settings. Although minsan may frame drop sa high settings pero sobrang playable siya. Kaso hindi mo maiwasan na maginit yung phone sa ganitong laro. Umaabot minsan to sa 45 to 47 degrees Celsius. Kahit 10 minutes pa lang ako naglalaro dito, ganun siya kainit. Kailangan sigurong ma-optimize pa to. Dahil ganun talaga yung mga Xiaomi phone kahit noon. Habang tumatagal, dun sila nagbabato ng magandang updates sa ma-optimize yung phone mo. Parang alak lang yan. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Maning-mani lang to sa Mobile Legends. Naka-ultra settings na tayo dito at high refresh rate. About naman sa trigger button pagdating sa games, sobrang dali lang iset nito. Click mo lang yung game turbo sa may side, ilagay mo lang kung saan mo gusto. Pwede mo ilagay sa pambaril mo, tapos yung isa sa scoop. Yung feel ng trigger button na to, hindi siya masyadong clicky. Smooth naman yung feel at responsive naman yung screen. Dahil naka 480Hz sampling rate to. Yung sampling rate na yan, yung response ng daliri mo sa phone mo. Wala akong masasabi pagdating sa sampling rate. Masarap laruin to, lalo dun sa Apex Legends. Nakalagay ito sa extremely high na graphics. Walang lags, walang frame drops. Pero grabing maginit yung phone sa laro na to. Siguro isa yung cons ko sa chipset na to. Kailangan pa siguro ma-optimize in time. Ang payo ko dito, gumamit kayo ng phone cooler habang naglalaro kayo. Nakakapaso dahil siguro sa metal frame niya. May cooling system naman to pero hindi ako satisfied. Dahil siguro bago lang tong phone na to at yung Snapdragon 8 Gen 1. Pero sa ibang laro, yung Asphalt 9, sobrang kinaya niya. Wala akong masabi pagdating sa performance sa gaming. Problema ko talaga, nakakapaso yung init nito. Mas safe siguro tayo sa medium settings lang. Sa Game Turbo naman, meron tayong performance modes at balance mode. At marami tayong settings dito, like yung GPU mo, pwede mo ilagay sa high quality, balance o save power. Pero sa akin, para sa phone na to, hindi masyadong kailangan to. Siguro mas kailangan pa na ganitong features yung mga mid-range phone para mas lalong mag-perform ng maayos yung GPU at CPU ng mga yon. Sa performance ito, panalong panalo to. Hindi masakit sa ulo. Yun nga lang, mainit talaga. Kaya kailangan natin ng phone cooler. Ang tunay na gamer, walang pakialam sa camera. Pero dito, bonus na yung camera. Dahil sobrang linaw ng camera nito. Meron tayong 64 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide at 2 megapixel macro. Sa front naman meron tayong 20 megapixel front facing camera. Maganda yung image processing, bawat details at contrast ng image. Makakapag-shoot ka rin ng video dito ng 4K at 30 at 60 fps. Yun nga lang yung 4K at 30 fps hindi siya smooth, maraming stutter. Sa 60 fps naman sa 4K, smooth naman pero may mga konting stutter. At sobrang malakas sa storage to. Kaya safe talaga tayo sa 1080p na naka 60 fps sa video. At nakakatuwa rin kasi meron tayong 60 fps pagdating sa front facing camera. Na usually sa ibang phone 30 fps lang. Ganda rin yung kuha ng front facing camera nito. Wag lang sa low light condition, may noise talaga. Well, kahit anong phone naman, mahirapan sa low light condition. Kahit iPhone pa yan. Given na siguro yun. At marami ding features to like Pro Mode, Portrait Mode, Slow Motion at marami pang iba. Tapos may movie effects na masarap paglaruan. Yun nga lang, yung 2 megapixel macro, hindi siya ganun kaganda. Nawawala sa focus at hindi masyado nakukuha yung mga details. Overall, highly recommended ko yung phone na to. Yun nga lang, may heating issue. Pero may lesson naman yan sa mga medium graphics na games. At ramdam ko sa ngayon, kahit na normal usage lang, may init pa rin.
Siguro bago pa talaga yung chipset nito. Kailangan siguro ma-optimize. Pero sa camera, gaming performance at trigger button, sobrang panalo to. Bonus na yung design. At medyo may kamalan yung phone na to. Pero sulit naman. Kung nasa K40 Gaming Edition ka, di mo kailangan mag-upgrade. Dahil halos walang pinagkaiba. Design lang siguro. Yung performance, konti lang yung pinagkaiba. Sa totoo lang, mas nagustuhan ko yung K40 Bruce Lee Edition. Over dito sa Petronas. Maraming salamat sa suporta at magkita tayo sa mga next videos natin. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. So once again, this Paul Tech TV. When it rains, it pours. Water's up to my chin.